Dami na oh. So yun, what's up guys, bali gumawa ako ng panibagong pan natin, pan ng asola. Bali hindi pa tayo kumuha ng pagpakain na sa manok, bali pinapadami pa natin. Bali ito guys, tapos ko na, bali nalagyan ko na rin ng pupo ng kalabaw, nilagay ko dito. Ngayon tatanggalin ko na lang itong kanya, itong mga nandito sa ibabaw. Tapos lilipatan na natin sila. Eto. Punong-puno na siya guys. Punong-puno na. Tapos lilipatan natin ito. Tanggalin lang natin itong mga nasa ibabaw. Kali kanina guys, kumuha ako ng konti, pinakain ko sa manok. Gustong gusto naman nila. Pero hindi pa tayo paparamihin pa natin sila bago natin ipakain sa mga manok. Kung nakita nyo nung sa unang vlog ko guys, kakaunti lang itong asola na tinanim ko dyan. Kakaunti lang yan noon. Pero ngayon sobrang dami na. Ito guys, tinuro ko lang, tapos dito sa loob may mga Carabao manure. Dali konting pond lang ito, maliit lang. Kasi maliit pa lang naman yung mga alaga natin. Yung sisi yun. Ayan yung binigyan ko kanina. Gustong gusto naman nila. Pero hindi muna tayo kukuha ng pagpakain natin. Bali purong feeds muna sila tsaka mais. Eto, pag naparami na natin sila, eto guys, pag dumami na sila dito na tayo kukuha ng pagpakain natin. Then guys, linisan ko lang muna to, tapos mamaya pag maglalagay na ako, maglilipat na ako, papakita ko sa inyo. Ito yung mga Carabao manure na lumulutang. Kailangan tanggalin para hindi dumikit yung mga asola dito. Kung mapapansin nyo guys, naka-gloves ako, yung plastic. Kasi madumi ito. So yan guys, mamaya na lang pag maglilipat na ako. So yan guys, halos tapos na ako. Bali okay na to. May natirang konti pa pero lilipatan natin siya. Balik kukuha tayo dito sa kabila. Ito yung mga nasa gilid ang kunin natin, yung mga dumikit sa may tolda. Sobrang dami na. Halos parang ganito lang kaya karami noon ito. Naparami na natin sila. Lipat natin dito. Wow, sobrang dami. Dami na oh. Damihan na natin. Kunin natin. Dami dito sa gilid. Dito lang sa kabila. Mas malaki to kaysa ito, yung isa.
okay lang para pag dumami na to pwede na tayong kumuha ng pagpakain natin sa mga alaga natin. Maraming dumikit. Sobrang dami. Mga huling lipat na natin to guys. Tapos yung susunod pag dumami na to pwede na tayong mag harvest ng pampakain natin. Yan guys, subukan natin magbigay doon sa manok. Subukan natin kung gusto nila tong purong asola. Konti lang. Tignan lang natin kung gusto nila tong purong asola. Yung binigay ko kasi kanina guys, may halong feeds. Kung gusto nila. Kung gusto nila bali first time nilang kumain ngayon guys. Bali kanina lang ako tinignan ko kanina kung gusto nila, pero gusto nila yung may halo. Tapos ngayon guys wala nang halo itong binibigay ko. Gusto pa rin nila. Mamaya maubos na yan nila. Kaya malaking tipid ito guys sa mga alaga natin. Sa mga katulad kong nagbabackyard dyan, magsisimula pa lang sa backyard, magsimula na din po kayong magtanim ng ganito asola. Dagdagan ko pa kasi ang bilis lang rumami nito guys. Mga kwan lang, 2 araw lang, 1 araw lang kita mo na yung diferensya, yung naidagdag. Yan guys, tama na siguro ito. Ito lang mga 2 araw lang siguro mapupuno na to. Yan guys, 2 na tong pond natin. Bali dito ko lang ginawa dito sa tabing bahay namin. Tapos ito, kalsada na yun dito sa taas. Bali mayroon pa pala ako dito guys, yung unang lipat. Pero nakailang panlipat na din ako dito, nakailang kuha na din ako dito. Pero ito tatanggalin ko na to soon. Okay.
Kasi kung guys, bali binabahayan kasi ng makitikiti. Halos ganito lang karami to noon guys. Mas maliit pa dito yung umpisa ko. Tapos rumami na sila. Bali yun, mga bagong lipat. Bago, parang mga lipat-lipat na lang itong mga to. Ilang mga isang araw lang to guys, puno na naman ito. Mga ito siguro 2 araw. Bali tolda lang itong ginamit ko. Tignan natin yung mga manok natin kung naubos na nila yung binigay natin. So yan nga guys, ubos na. One click. Ay, ubos. Gusto nila. Bale, ito yung mga hindi lumubog na tayo ng pang fertilizer. So yan guys, hanggang dito na lang. Paki-pan na lang guys, paki-subscribe na lang kung hindi ka pa po nakapag-subscribe. Bali, na-update ko lang kayo guys dito sa pagta-transfer ko ng tanim nating asola. Bali, marami na sila. Pagka dumami pa yung mga alaga natin, magdadagdag pa tayo ng mas malaking pan dito. Kasi balak ko rin guys, yung mga pato natin, ganito rin ang ipakain natin. Kasi gustong gusto rin nila. And guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless.